So, ayun nga mga master, nandito tayo ngayon sa may Alabang. Itong pinupwestuhan ko mga master, ito yung tapat ng Star Mall, yung dating Star Mall niyan sa kabila. So, kung nakikita nyo yan, ito, yan. Bali dito nga mga master, no, paalala lang dito kasi maraming natitikitan dito yung sa tatlo na yan. May ito is legs tapos yan sa gitna. Tsaka yung sa pakaliwa, yan yung pa-U-turn pagka papunta kayo ng Manila. Tapos yan naman, yan yung PUJ only. Diyan mga master, maraming nahuhuli dyan. Kaya paalala lang kung kayo ay private vehicle, wag na wag kayong pumasok dyan dahil walang patawad ang mga nakabantay dyan. Daming nahuhuli na nakikita ko. Tapos ito naman yung nasa kanan dyan. Ano yan dyan? Yung paradahan ng mga bus papunta ng sakay ng papuntang Bicol. Diyan mga master, kapag pupunta kayo ng mag-U-turn kayo, so, ayan nga ang pinasukan ng jeep tsaka itong kotse. Kapag nakamotor tayo, pwede tayo pumasok dyan. Kung magbababa tayo ng pasahero, lahat ng MC taxi pwede dyan. Kapag bababa tayo ng pasahero dyan, pwede tayo. Pero dito, yan, dyan. Dyan, sa pinasukan ng jeep na yan mga master, wag na wag kayong pumasok dyan dahil bawal na bawal tayo dyan, mga nakamotor man o nakakotse. Maraming natitikitan dyan, kawawa lang, halos araw-araw may mga nahuli dyan yan. Para lang naman sa mga bagong tsaka pag hindi kabisado yung kalsada. So, mag-ingat lang kayo dyan kasi sayang din eh. Hindi ko alam kung magkano ang fine nila dyan pero alam ko hindi sila nagpapatawad pag once na nakapasok na kayo dyan. Kaya kapag hindi nyo kabisado, pwede kayong magtanong-tanong bago pa kayo makapasok sa gitna na yan. Kasi bawal tayo dyan eh. Para lang sa POJ yan. Yung sa kaliwang bahagi naman na yan, pwede tayong dumiretso dyan papunta sa bayan ng Muntinlupa at pwede rin tayo mag-U-turn pabalik ng Sukat or Bikutan. So yan lang mga master, ingat kayo dito sa may Alabang to ha, huwag nyo kalimutan magtanong kapag hindi nyo kabisado ang kalsada. Ride safe, ingat.